Yun. Bukas. Bukas, makakarating na tayo. So, kasama natin. Lucky. Ay. Tapos, yun, dalawa. Uncle Kilit tsaka si Tugkik. Yan. Sako, yung lingkod. Si Kim. And you're watching Kim's Adventure. Yun, gagawin natin ngayon. Mamamana tayo dito sa ano, paanan ng San Roque Dam. May hinahanap tayong kasama natin. Oops, nauna na sila. So yun, dito. Pakita ko sa inyo guys. Tida na Uncle. Yun o, kasama natin. Si Manong Will. Kaya nanakan mo, Deng? Ha? Ha? Erwin. Yun, Erwin. Sama natin. Taga rito sila sa San Manuel. So. Uncle Kilit o, naghanap ng kuhol. Napapalain. Ay, may nakuha o. Yun o. Bunog. Yan. Uncle Kilit yun. Para dan. Kita kasi tayo nagpapati nga nagbungutsog ya. Duda. Ludong. Lagi dyan. Dito tayo sa ano na guys. Dito sa taasan na. Ito yung babatoy natin doon sila. Tay. Dito babatoy natin yung pag ilalagay nila yung lambat doon. Kukubungin nila doon para doon hindi makakatakas yung isda. Dito tayo. Ito babatuin natin. Tapos pababa tayo mamaya. Yun, stay tuned. Dahil wala tayo para doon tayo para rin natin sila. Malalim dito guys. Yeah. Bakal. Segera kita selesai guys. Lambat na isa. Uy, tiket is in the house. Erwin, sama natin. Erwin Tulpo. Wala kayo isang ano, lambat. Antik. Yung kasama natin iba. Yun. Yun pala dun.
Ito kami. Uy, hindi ka takapa. Hindi ka pa lang likod. May mahuli tayong ano. Dung. Makarating ito dugong doon. Kakaroon pa ni Tuktek. Hey! Nakakarating cookie. O ni Noel. Ayan. Malaki-laki na. Oh my God! Wow! Pangalawang huli niya. Ito malaki kanina. Ayan o. Huli. Uy. Nadali. Kaya, original ka tilapia ya? Silin. Cake. Dakla ito rin. Dakal. Ori sa pulong ko kasta ko ma. Ano? Kabilo ano sa pulong ko para sa naglukmad. Mong gano'n dati talakot tong mesa. Dakkalate ko nga. Takot tong lang eh. Dakkululo na eh. Lakin siguro. Ini. Dito tama lang natin. Bato gamin. Aja. Ulo. O dahil, di batin natin mundat. Wala kata. Di batin na ala. Dakal yan. That's it. Ano yung nabati ka dakal? Dakal lang ano na. Yay. Ganito ka lang. Aduda ang dito pa to. Sirit ba? Gugutak na. Ano tayo magbahal sa patsin natin? Ayun. Dakla na. Kasi nga ata kita ito mga pa. Ata yung makita mo ko. Buisit. Tatay ko bagit kita. Ay, balag mo na yun. Nagdaktil ko ni Laki ng pano niya. Tignan mo yung nakuha niya. Hindi ka na naawa, boy. Huli natin. May ekstreman ko lang, may ekstreman. Nakuha nga, tatay mo mga itiro to sa Nakasama natin. Uri siya, yung tao ko kung nagadukas to yun, nagadaw. Yan, lagyan na natin sa lalagyan niya. Yan. Yung huli natin ngayong araw. Marami din. Okay doon, no? Ano? Oh, ayan. Marami din tayo. Ulamin na nila yan.
Yan. Yung kasama natin. Papahinga. Yun o. Yan. Tukik. Yun ako. Team. Grabe yun. Tukik. Talaga natin. So, dito nagtatapos yung vlog natin ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Babalik tayo dito pag pag may oras ulit. Yun. Salamat sa panonood. See you next vlog.